So, good afternoon, students. We are here for our subject, CSS4, or your LCD Logic Circuit Design subject. So, itong subject, bago tayo magsimula pala, class, mas okay kung meron kayong panulat para makapag-take down notes kayo ng mga katanungan ninyo or hindi nyo naintindihan. Para dun sa Gmeet natin, ay consultation na lang tayo. Kung ano yung mga hindi nyo naintindihan is ma-explain ko. Ayun. So ngayon kasi, for this semester, itong CSS4 nyo, focus lang tayo kay LCD. Paano ba siya nakukuha? Para saan ba siya? So doon tayo iikot. Wala tayong ibang magiging topic kung hindi si LCD lang. So ngayon, kailangan ko munang ma-introduce sa inyo si LCD or ano ba tong LCD na to. So first, what is logic circuit? So nababasa naman natin. So si logic circuit daw ay ito yung nagpe-perform ng operation on digital signal. Then ang isang logic circuit daw ay isa circuit that execute a processing or controlling function in a computer. Si logic circuit kasi, class, gumagamit siya ng mga combination para ito yung parang pinaka-coding natin for computer. Siya yung nagbibigay ng or nag-execute ng processing, paano magpa-process si computer or paano makokontrol yung mga function ni computer. Kung matatandaan nyo kasi from your previous subject is yung FOC or your CSS1, yung Fundamentals of Computer, kung mapapansin natin yung generation ng computer natin, hindi siya katulad sa ngayon. Kung mapapansin natin yung first generation natin is yung and second generation, din si vacuum tube. So, maisip natin, paano siya naging computer? Paano siya nagawang computer? So, sa tulong ito ni logic circuit. And this circuit implements logical operation on information to process it. Ito yung tumutulong paano magproseso, paano mag-control, paano mag-function si computer. Next is, what is Boolean expression? Dito, class, si Boolean expression po is an expression that results in a Boolean value. Yung value na tinatawag natin dito kay Boolean expression is true or false. Si true or false, also masasabi nating on, off. Pag sinabi nating true, sa ilaw kasi ito, class, pag sinabi nating true, on yung ilaw. Kapag sinabi nating false, naka-off yung ilaw, hindi siya magsisindi. Or, yung Boolean expression natin ay merong mga, kasi ito, class, yung tinatawag, kung makakapag-research kayo in advance about running lights, yung mga LED lights, yung mga ganun. Ito kasi talaga si LCD natin. Ito yung pinakakalooban ng LCD. Next, si Boolean expression kasi, it's look like a Boolean algebra in the mathematical foundation of digital circuits. Si Boolean algebra, ginagamit natin siya sa math. Meron tayong mga ginagamit na tawag dito. Yung mga mathematical foundation katulad ng AB plus A, mga ganon. Pero more on lang naman nagagamitin natin na mathematical dito is addition, multiplication. Yun lang naman po. Wala tayong subtraction, wala tayong division. So, dalawa lang yung gagamitin natin. We have the addition and multiplication. Pagdating dito kay Boolean expression.
So sa computer, kung natatandaan natin, meron tayong tinatawag na number system or number system used in computer. So meron tayong binary, octal, decimal, hexadecimal. So yan yung ginagamit natin sa computer. Ito yung mga codes or yung number systems ng computer. So pag sinabi natin binary, yung pinaka-base nito is 2. And ang digital use niya is 0 and 1. Doon lang siya. 0, 1, 1, 0, 0. So meron siyang value. Yung kapag nga binigyan ko kayo ng 0, 1, 1, 0, 0, meron yung specific value. Then, for the octal, so ang base niya is 8 and its digits used is 0 to 7. When we say decimal and decimal is 10 yung base niya and 0 to 9 naman yung numbers niya. Pagdating kay hexadecimal, magkakaroon na tayo ng letters dito. From the numbers yun na 0 to 9, then letters na A to F. So meron yan value bawat, kunyari magbibigay ako sa inyo ng what we call, magbibigay ako sa inyo na example ng equivalent ng number system. So kailangan alamin nyo kung ano yung pinaka-value nun. Pero yung binary kasi unang gagawin natin is binary. Pero titignan natin kung paano natin siya may sisingit dito sa LCD. Pero makikita natin kung sisingit ko siya siguro para matutunan nyo din yung pagkuha ni binary. Tatry lang natin ha, hindi ako ako na may tuturo ko sa inyo si binary kasi I think naturo niya sa inyo your previous subject. Pero ang alam ko is for programming lang kasi itong pagtuturo kay binary hanggang hexadecimal. Pero try natin, baka sakaling may pasok natin sa lesson. Next, what is logic gate? So class, baka isipin natin is literally gate. Hindi po. Pagdating dito, meron tayong mga tinatawag na logic gate kung saan it is the fundamental building blocks of digital circuitry. As their name implies, their function, opening or closing to admit or reject the flow of digital information. So class, hindi ito. Dito kasi klase logic gate, meron siyang pinaka-function. So, more on lang naman, ang opening natin is 2 bits. And ang closing natin is 1. Yun lang naman, wag kayong malilito doon. So, meron tayong opening kung saan yung pinaka-input natin and yung closing, ito yung pinaka-output natin. So, dito sa logic gates, meron tayong mga electronic device that has multiple inputs on and outputs. Pero sabi ko nga class, magpo-focus muna tayo sa 2 inputs lang and 1 output. Kasi kapag nag 3 inputs na tayo, medyo malawak na siya. Ganun po kasi siya. Then, yung output natin or yung magiging kakalabasan ng pinaka-input yung output natin, yung pinakakalabasan niya, nakadepende siya dun sa in-input natin ng mga gates. Tuturo ko muna sa inyo ano ba yung iba't ibang gates, then after nun, sa next lesson siguro natin, kung paano na natin kung paano tayo mag-connecting. So, ayun. Hihimay-himayin muna natin. So, focus muna tayo kay logic gate sa pagkakataon na ito. Next, we have a truth table. So, si truth table, ito yung mathematical table used in logic, specifically in connection with Boolean algebra, Boolean functions, and propositional calculus, which set out the functional values of logical expression on each of their functional arguments.
used to help show the function of a logic gate. The truth table also show a logic circuit output responses to all of the input combination. So class, dito sa truth table, meron tayong default value for A and B. So, yun yung gagamitin natin, si A at si B. So, si A, ang default value niya is 0011. Pagdating kay B, we have 0101. Yung output natin, depende yan sa Boolean expression natin, class. Huwag tayong malilito doon. Kasi, depende sa Boolean expression natin kung multiplication or addition yung gagamitin natin para makuha natin si output. So dito, sa example natin na truth table, kapag, sana to class kapag parehas ang input natin ay 0 or no value, syempre ang output natin is walang value. Then kapag si A ay walang value, si B ay may value, ang output pa rin natin ay walang value. Bakit? Kasi isa man sa kanila ay walang input, wala tayong magiging value. Pero nakadepende yan sa Boolean expression natin, class. Lagi tayong nakadepende sa Boolean expression. Tandaan niyo po yun. Then kung mapapansin nyo, meron tayong input for A and meron tayong input for B. So, ang output natin is meron or naka-on siya or iilaw. So, ganun po siya. So, ito yung nire-represent ni 0 and 1. Kapag pareha silang nakabukas or true and true, ang output natin is true or open yung ilaw natin. Then, true and false, ibig sabihin, false siya. False and true is still false. And false is false. So, meron tayong and tsaka or. So, dito class, sa end kasi natin, ito yung tinatawag natin multiplication. Ito yung ginagamit natin ng multiplication. Kapag and gates. Kapag or gates naman, ito yung addition. So, huwag kayong malilito class ha. Si AND gate is multiplication process and si OR gate is addition. So, meron tayong tinatawag na mga basic logic gates. So, tandaan nyo po ito ha. So, meron tayong first is AND gate. AND gate is an electronic circuit that gives a high output na may equivalent siya sa 1 only if all inputs are high and that is used to show the end and operate. Ito class, sa iba kasi, sa ibang Boolean expression, ilalagyan siya ng dot. Kunyari, A dot B. Ganon. Pero, sa ngayon kasi, kino-convert na siya, pinagdidikit na siya. So, kung mapapansin ninyo, mapapansin natin, wait. So, kung mapapansin natin, meron tayong A and meron tayong B. So, sa tulong ni AND gate, so ito po yung pinaka-itsura ng AND gate natin. Huwag natin kakalimutan yan, class ha. Ito yung AND gate natin. Yung kabuuan na yan. Then, kung mapansin natin, meron tayong A input and B input. Ang output natin is A, B. So, AB na yan, or sa iba ay A dot B. So, yan, A dot B. Ibig sabihin po niyan, ang process niya is multiplication. Tandaan niyo po yun. Then, punta tayo dun sa truth table niya. So, sabi ko nga sa inyo, meron tayong default value. So, meron tayong default value ni A and B. So, meron tayong for A is 0011 and B is 0101.
Ang output natin, so 0 times 0 is equal to 0. 0 dot 1 is equal to 0. 1 dot 0 is equal to 0. 1 dot 1 is equal to 1. So, ang value natin for the end gate or yung pinaka-output natin for the end gate is 0, 0, 0, 1. So, nakita nyo, kung napansinin nyo yung combination natin, depende yan dun sa binigay na output. Next. Okay. Pagdating naman dito sa A and B, so wait lang, burahin lang natin. So next, muna naman tayo kay OR gate. Si OR gate naman is an electronic circuit that gives a high output if one or more of its inputs are high. So ito yung pinakagagamit natin is plus or the addition to use the OR operation. OR gate po. So, ito po yung OR gate natin. Ito yung pinaka-symbolize ng OR gate. Huwag tayong malilito class kay AND tsaka kay OR gate. Kung mapapansin natin kanina, si AND gate, para siyang letter D. Pagdating dito kay OR gate, medyo may pa-curve siya. Yung pinaka-itsura niya. Then, meron tayong A input and B input. So, ang magiging output natin is A or B. Ang pagkakabasa dito, class, or A or B. So, kung mapapansin ninyo, still, we have the default value of A and B. And ito yung tinatawag natin, plus ito yung tinatawag, yung pinaka-output kasi natin, ay yung tinatawag natin na Boolean expression. Ito yung Boolean expression ng bawat gates. Pero, kapag gumawa tayo ng Boolean expression is mahaba, may iba't iba na siyang gates na ginagamit. So, mapapansin natin, X is equal to A or B. Ganyan po natin siya babasahin. Hindi po natin siya babasahin na X is equal to A plus B. Hindi po. Kasi, yung plus sign na to, ayan, yung plus sign na yan ay ang operation natin is or the OR gates. So, ang basa natin dyan is X is equal to A or B. Huwag natin kakalimutan yun, class, ha? Okay. Ngayon, kuhain na natin yung value ni OR gate. So, 0 plus 0, or gamitin natin si OR gate. 0 or 0 is equivalent to 0. 0 or 1 is equivalent to 1. Bakit? Bakit naging 1 siya? Kasi nga, ang ginagamit natin dito na process is addition or the plus sign. 1 or 0, ang output natin is 1. 1 or 1 is equivalent to 1. So, napansin natin kanina kay AND gate at dito kay OR gate. Kung naaalala nyo kanina, ang value lang na merong 1 si OR gate is yung pinakababa. While dito, kay OR gate, isa lang yung walang value sa kanya. Or isa lang yung 0. Okay? Next. Next, you have the NOT gate or tinatawag nating inverter gate. So dito si NOT gate is an electronic circuit that produces an inverted version of the inputs at its output. Kapag sinabi nating inverted, tas kabaligtaran. And dito, kung makikita natin, meron lang siyang isang input at merong isang output.
Huwag natin kakalimutan yung pinaka-itsura ng NOT gate. So, ayan. So, ito yung kabuuan ng NOT gate. So, kung mapapansin natin, isa lang ang input natin and ang output natin is kabaligtaran ng input natin. Class, kapag sinasabi nating inverter, kung mapapansin natin, sa taas ni A, merong ganito. Parang ulo siya, ay may guhit siya doon sa taas. Ibig sabihin niyan, inverter po yung output natin. Or, ito yung tinatawag natin na NOT gate. So, kung mapansin natin, pagdating kasi dito kay NOT gate class, same pa din. Same process pa din tayo. Ang pinagkaiba lang kasi nito class, meron lang tayong dalawa. So, 0 and 1 for the value of A. And kapag sinabing inverter or kabaligtaran is 1 and 0. Ayan. Binaligtad lang niya. Yung 0 naging 1, yung 1 naging 0. So, wala tayong process dito ng multiplication or addition. So, maliwanag po. So next, tapos tayo kay NAND gate, punta naman tayo sa iba pang logic gates operation. So pagdating dito kay NAND gate, it's a combination of an AND gate followed by an inverter. So combination siya ng dalawa na sinamahan pa ni inverter. So kung mapapansin natin, so ayan. So kung mapapansin natin dito class, meron tayong dalawang input, si A and B. Then, kung mapapansin natin, ito yung pinaka-N gate, di ba kanina? Pero dahil meron tayong combination ni inverter, so nadagdagan siya. So, ayan. Then, meron tayong N gate na output with an inverter. So, ayan. So, punta na tayo kay truth table. So, kung makikita ninyo, meron tayong default value of A and B. Pagdating naman dito kasi class, bago natin makuha yung pinaka output, yan, kung makikita ninyo, so bago natin yan makuha class, kailangan muna natin i-inverter o i-convert into an inverter si A tsaka si B. So kung mapapansin natin, yung default value natin for A, in-inverter siya or binaligtad lang para makuha natin yung value ni A inverted. So we have the 1, 1, 0, 0. So makikita ninyo, ang value ng A natin is 0, 0, 1, 1. Next, we have the B value o yung pinaka-default natin. So meron tayong 0, 1, 0, 1. Then, ang inverter value niya is 1, 0, 1, 0. So, wag tayong malilito doon. Next, kapag hinahanap natin ang output, ay A inverted, and B inverted. So, ang titignan lang natin dito, class, ay etong dalawa. Si A inverted, tsaka si B inverted. Tsaka natin makukuha si output. So, 1 and 1 is equivalent to 1. So, kahit na dito kasi kay N-gate, focus tayo kay N-gate na, focus tayo kay N-gate na ang ginagamit nating process is addition. Kaya lang naman tayo combination, si NAND gate is combination of AND gate and an inverter kasi nga, kung makikita ninyo, naka-inverter yung A and B natin. So, ayan. So, para makuha natin yung value nito, yung pinaka-output natin, still ang gagamitin natin dito ay combination ng AND gate. So, 1,
So, ang process natin pala dito, class, is multiplication. Tandaan natin, ha? So, 1 and 1 is equivalent to 1. 1 and 0 is equivalent to 0. And 0 and 1 is equivalent to 0. And 0 and 0 is equivalent to 0. So, 1, 0, 0. Or kapag in-convert natin siya sa true and false, we have the true, false, false, and false. So, ayun po siya. Wag tayong malilito, ha? Kapag NAND gate, combination siya ni AND gate and followed by an inverter. So, okay? So, ayun, kung medyo naguguluhan, take down notes nyo lang. Tapos, sa Gmeet natin or sa consultation schedule natin, doon natin siya itatopic. Next, we have the NOR gate. So, si NOR gate naman siya, kung meron tayong combination ni AND gate, tsaka followed by an inverter, dito naman, combination naman siya ni OR gate, followed also by an inverter. So, kung makikita natin, so, meron tayong A, B, then, kung may papansin natin, itong OR gate natin, nilagyan siya, or pinaload by siya ng inverter. So, ayan. So, ang output natin dito is A inverter or A inverted or B inverted. Okay, maliwanag tayo dito. Punta naman tayo kay truth table. So, still we have the default value of A and B. So, si A, inverter daw natin, and si B, ganun din, inverter lang din natin. So, ngayon, kung makikita natin dito sa output natin, X is equal to A inverted or B inverted. Ang kukuhain lang natin dyan na combination ay itong dalawa. Still. Kasi yan lang naman yung hinahanap, di ba? Then, ang operation natin dito is OR gate or the addition. So, 1 plus 1 or 1 is equivalent to 1. 1 or 0 is equivalent to 1. 0 or 1 is equivalent to 1. 0 or 0 is equivalent to 0. Or true, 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 and false. So, ayun po. Ayun po yung pinaka-output natin for the NOR gate. So, ayun po ha. Tatandaan po natin. Next, we have the XOR gate or yung X kasi, ibig sabihin po niyan ay exclusive. So, exclusive po ito. Yung pinaka-functions kasi nito, X or Y, depende, ginagamit natin X or Y na letters. Pero hindi sila parehas. So, dito, ita-assert their output when exactly one of the inputs is asserted. So, dito, klase si XOR gate, magkaiba si A tsaka si B. And ang kakalabasan ng value ng X natin is true or meron tayong value na 1. So, example, hindi pala example, ito pala talaga yung pinaka, ano natin for the XOR gate or the exclusive OR gate. So, meron tayong A and B. So, class, wag natin kakalimutan yung pinaka-structure niya ay yung papaano siya nakadrawing kasi minsan dahil sa kalituhan, dun baka mamali kayo ng sagot. So, tandaan natin ito, class, ha? So, sabi dito, meron tayong dalawang input at meron tayong dalawang output pero magkaiba. So, makikita ninyo, we have the A inverted B, A inverted B, or A inverted and B, or
A, B inverted. So, kung mapapansin natin, magkaiba sila. Or, kumbaga magkabaliktad sila kasi si A naka-inverter, sa kabila si A hindi naka-inverter, si B hindi naka-inverter, tapos yung pangalawang B is naka-inverter. So, ngayon punta tayo kay truth table. So, still we have the what we call default value for our A and B. So, ibahin na lang natin ako. So, si A, naka-inverted. Kuhain natin yung value nila. Si B, ganun din, i-inverter natin. Ngayon, para makuha natin yung combination ni A inverted B, tsaka ni A inverter B, A inverted B. Pag nakuha na natin yung value po neto, class, ngayon, huwag tayo malilito dito, ha? Kapag sinabi natin A inverted, so ang kukuhain natin, ito, then si B daw na hindi inverted. Okay? Para makuha natin yung value ni A inverted B. So, paano natin siya makukuha? So, nakita natin magkatabi. So, ang gagamitin natin dito is multiplication or the AND gate. So, we have 0 and 1 is equal to 0. 1 and 1 equals to 1. 0 and 0 is equal to 0. 1 is equal to 0. So, nakita natin. So, nakita natin dito kung ano yung value ni A inverted B. Okay? Next, punta naman tayo kay A inverted B. So, punta daw tayo kay A tsaka kay B na naka-inverted. Wait. So, A tsaka kay B naka-inverted. So, combination natin dalawa para makuha natin yung value ni A, B inverted. So, same pa din. So, 0 and 1 is equivalent to 0. 0 and 0 is equivalent to 0. 1 and 1 is equivalent to 1. 1 and 0 is equivalent to 0. So, class, sa totoo kasi, ang ano natin dyan is true and false. Pero pinapadali ko na lang para mas mag-gets natin or maintindihan natin ng mabilis. Kaya gumagamit tayo ng addition and multiplication na lang yung binabanggit ko sa inyo. So, ngayon, after natin na makuha yung value nito, dalawa, sila naman yung pagsasamahin natin. Sa anong process? Kung makikita natin, is OR gate daw. So, ang hinahanap nating output is equal to X equals to A inverted B or A inverted B. Ayun, pasensyahan nyo na yung sulat nyo. Si B lang ang inverter. So, yan. So, ang ginamit natin dyan is OR gate. So, ito, pagsasamahin natin. So, 0 or 0 or the plus equals to 0. 1 plus 0 equals to 1. 0 plus 1 equals to 1. And 0 plus 0 is equal to 0. So, ito yung value ni XOR gate or the exclusive OR gate. So, false, true, true, and false. So, okay? Maliwanag ba yan, class? Okay, next, let's proceed to another gate. So, XNOR gate, ito naman, the exclusive NOR function is the complement of the XOR
function. The symbol is, ito yung pinaka-symbols niya. So, sabi dito, if true, XNOR gate, ibig sabihin daw true and true. If true, XNOR gate false is equivalent to false. Tingnan mo. Kung mapapansin nyo, true and true, true XNOR true is equal to true pa din. And kapag true and false is equal to false na daw. So, if A is different than B, then X is false. So, sabi dito, ang output natin for the XNOR gate or exclusive NOR gate ay X is equal to A inverted, B inverted, or AB. Mapansin nyo, naka-inverter itong dalawa and itong si AB na kasunod ay hindi siya naka-inverter. So, meron tayong dalawang input and combination ng dalawang output. So, papaano naman po siya? So, still we have the default value for the A and B. So, katulad din, kailangan muna natin siyang i-inverter. So, ayan, inverter lang natin. Next, kuhain na natin yung value ni A inverted, B inverted. So, papaano po? Sabi dito, pareha silang inverter. So, ang kukuhain natin dyan is si A inverter, saka si B inverter, para makuha natin yung value nito. So, papaano po yan? So, yung process pa rin natin, kapag, tatandaan nyo, kapag magkadikit, yung dalawang inputs natin, ibig sabihin po, multiplication yung gagamitin natin. So, 1 times 1 is equivalent to 1. 1 times 0 is equivalent to 0. 0 times 1 is equivalent to 0. And 0 times 0 is equal to 0. So, okay, na-gets? Yan. Next, kukuhain naman natin yung, sabi dito, yung value naman po ni A and B. So, para makuha natin yan, combination siya ni A and B lang po para makuha natin yung value. So, same pa din po, multiplication. Ayan. So, makikita natin yung kinalabasan. Ayan. Next, after nating makuha parehas yung value niya, pupunta naman tayo dun sa pinaka-output natin. So, si output natin is combination daw siya ng etong dalawa, A inverted, B inverted, saka ni AB. Para makuha natin si X o yung pinaka-output natin. So, gagamitin natin dito kasi is or gate or the plus sign. So, ayan. So, 1 plus 0 equals to 1. 0 plus 0 equals to 0. 0 plus 0 equals to 0. And 0 plus 1 equals to 1. Nakita po? Ayan. Naintindihan po? So, ayan po yung pagkuha rin, and naituro ko na rin sa inyo paano makuha yung output natin through the truth table. Okay? Okay, so end na siya. So, balikan lang natin. So, isa-isahin muna natin. Meron tayong basic logic gate. So, we have the AND gate, OR gate, NOT gate, or the inverter. Next, we have the other logic gates operation. Kapag sinabi natin other gates operation, ito na yung may combination. So, yung tatandaan natin. So, we have the NAND gate, NOR gate, XOR gate, XNOR gate.
Ayan po ha. So, meron tayong in total of 7 gates. From the basic na tatlo, and for the another logic gates na 4. So, ayan po. Ngayon, class, kung meron kayong tanong, ayun po, we will meet dun sa schedule natin ng klase para for consultation na rin po kung hindi kayo naintindihan, naguguluhan, para mas ma-explain ko po sa inyo. Attend po kayo doon. If ever naman na naintindihan nyo naman siya, pwede naman na po kayong mag-proceed dun sa quizzes or activity na ipapagawa ko po sa inyo. Ayan. Always check your classwork. Makikita nyo naman po doon yung mga pinapagawa kung may papagawa po ako sa inyo. Then, yung link natin is dun ko rin po siya i-send. Tapos, class, if ever naman na gusto nyo pa rin naman umattend kahit naintindihan nyo na, no problem po. Attend po kayo. Mas okay po yun sa akin. So, ayun. Thank you so much. And I hope na nakapagdagdag ako ng kaalaman sa inyo. And I hope na makita ko kayo dun sa Gmeet natin by our schedule, and more lesson pa na mai share ko sa inyo. So ayan, thank you so much for sa panonood dito sa ating lesson, and ayan, have a good day everyone. Thank you so much.